Good morning, sir. Morning. Sir, nandiyan pa si Ethan. Kasi bumili kasi ako ng food. Binili ko na rin kayo ng pagkain. Ay, salamat. Nasa loob na. Pero ilagay mo lang sa mesa na yan. Ay, sige ho. Salamat ho, sir. Hindi po. Yung pinadala ng Governor ng Zambales, yun yung inano sa pangpang na nakita ng mga fisherman. Noong una, akala nila ordinaryong bato o yung brick na ginagamit sa mga construction. Pero nung binuksan at pinadala sa lab, ano nakita? Positive na cocaine. In which case, ang alam ko niyan, ang bulk ng kargamento nasa ilalim pa ng dagat. At siguradong pupuntahan niya ng grupo ni David Pascal. Sir, he is only the tip of the iceberg. At marami pa sa ilalim. Sigurado yan. Bakit meron yan? At paano yan napunta sa lugar na yan? Sinadya talaga ng mga smugglers yan dahil alam nila na talagang todo bantay tayo sa lahat ng ports. Kaya umisip sila ng bagong pamaraan. Nilagay na lang ng pabigat ang bawat kargamento nila. Nilagay ng beacon, tinapos sa dagat, at yung kanilang local counterpart, susundan lang yung beacon para ma-recover lahat ng mga shipment nila ng drugs. Yung iba, siguro nakawala sa pagkatali, inalo sa pangpang. Yun ang nakita ng mga fisherman. Sir, may possible area na kami kung saan matatagpuan yung drugs sa dagat. Pero wala pa kaming exact location. Bukas pa namin malalaman, sir. Kailangan malaman natin yan as soon as possible. Kailangan maunahan natin ang grupo ni David Pascal. Sir, excuse me. Anong ginagawa mo dito? Maghahi lang sana ako sa'yo. Saka, gusto ko na sabunan. Hinalang kita ng food. Ayan. Ikaw naman. Napaka-sweet mo talaga, oh. Maraming salamat dito, ha. O, sige na. Bumalik ka na doon, ha? Maraming salamat. Kita tayo mamaya, ha? Pa, nasa Zambales ang kargamento. Kailan susugod ang mga militar? Bukas ho. Pero naghahanda na ho sila ngayon. Kailangan mauna tayo. Alamin mo dyan kung saan ang exact location ng kargamento. Magpapadala ko ng tao bago sumikat ang araw. Pumunta ka na. Kailangan tulungan mo kami. Sige pa. Mag-iingat ka lang, ha? Dito tayo sa area na ito magsisimula. Ang sabi ng Intel, malaking posibilidad na dito sila manggaling. Sipaganda kayo. Yes, sir. Yes, sir. Ayun sila. Sigurado ako, malaki ang bonus natin kay General. Kaya kailangan, madala natin to agad sa kanya.
Sir. Gandang araw ho. Pasensya na kayo. Iistorbohin lang namin kayo sandali. Chief, sa La Rosa Fishing Company po kami. May permit po kami para mangisda dito. Sir, ito mga isda namin. Gusto nyo? Ito, pwede ba i-check? Ayan, sir. Mga grocery yan, pabili ng mga tao sa kabilang baryo. Ito pa po, sir. Marami pa. Sige, naiintindihan ko. Papacheck ko lang. Ben! Ben! Move! Walang kikilos! Williaso, naku na military shipment. May nakakita sa akin. Nasuming doon sa sakit! Dali! Taas ang kamay! Walang kikilos! Tumaksi tayo. Tara na. Ilang buhay ng mga kabataan ang sinisira nitong grupong ito. Pati kanilang mga pamilya apektado. Kaya, dapat makonsensya kung sino man ang mga smugglers na gumagawa nito. Paalam niyo sa kanila yan. 2 malalaking kargamento ng cocaine ang nasabat sa sting operation ng militar kaninang umaga. Sa pangunguna ni General Marshal De Leon, hindi lang kargamento ang nasamsam nila, nahuli rin ang 8 tauhan ng sindikato. Ayon sa nakalap naming balita, tinatayang 500 million pesos ang halaga ng lahat ng ito. Ito si Rhonda Kaili, nag-uulat. Stop! Tama na! Kalma lang! May iba pang pagkakataon. 1 bilyon! Anong 500 milyon? Saan ba kayo mga tanga? Magkukompute lang kayo, utak ipis pa kayo. Amelia,
Ilang shipment na ang nasasabat nila. Hindi na biro yung perang ninanakaw nila sa akin. Ang importante, hindi ka nila ay maikokonekta dyan sa kargamentong yan. Nanguhula lang sila sa dilim. Nag-iinit ang ulo ko eh. Alam mo, nakakapikon yun eh. Etong si Marshall, nanguhula lang, kakapa-kapa sa dilim. Akala mo bulag? Ang gusto ko malaman niya, akin yung mga kargamento. Yung bilyong-bilyong piso, akin lahat yun. Ako may gawa nun. Sige! Para sumabi tayong lahat. Mawawalan tayo ng kalayaan. Gusto mo yun? Huwag kang magpadalos-dalos. Yung hayop na Marshall. Tama na. Dadating ang araw, Tama tamaan na. sa akin yung hayop na yan. Tama na. Tama na. Hayop talaga eh. Hindi na birong pera yung ninanakaw nila sa akin eh. General. Saka pa. Lakas ng loob mo magpakita sa akin. Bakit, ha? Bakit nasa bat yung kargamento? General, si Captain Del Fiero. Yung boyfriend ni Rian. Inspection yung barko natin kaya napulilyaso. Pwede sana binaril mo. Pabarilin ko na ho dapat. Kaya alam, pinigilan ako ni Rian. Bakit? Yan din ho yung tanong ko sa kanya. Wala siyang sinagot sa akin. Tawagan mo si Rian. Gusto ko siyang makausap. Opo, General. Sir, ano nangyari, sir? Wala eh. Galing kami sa operasyon kanina. Medyo nadaplisan lang. Pero buti na lang, nandun si sir. Hindi mo malang ba tatanungin kung nasaktan yung boyfriend mo? Kasi wala siya dito sa emergency room, so ibig sabihin ligtas siya. Hindi lang, ha? Okay ka lang? May tama ka ba sa katawan? Wala naman. Ayos lang ako. Mag-uusap lang kami, ha? Ayos lang ba na magkita tayo mamaya? Sige, sandali lang, ha? Chinek ko yung mga kasamahan natin. Maayos naman sila. Tsaka wala nang sagwatan. Kaya nga lang, meron ako hinahabol kanina. Kaso nakatakas isang lalaki tsaka isang babaeng naka-wetsuit. Paano niyo nasabi na babae, sir? Ang sabi mo kanina, naka-wetsuit at nakatakip yung mukha. Alam ko lang. Sa hubog ng katawan, sa braso, pati doon sa balikat. Ang hinala ko, leader yan ng isang grupo eh. Kasi pinoprotektahan niya yung kasama niyang lalaki kanina. Bakit kayo tahimik, sir? Yawan ko. Kawig niya kasi yung nakuna ng CCTV. Yung nahuli ng mga Coast Guard. Siguro naman kilala niyo na ako. Ako si General De Leon. Nandito ako para tulungan kayo. At meron kaming programa
Pwede ko yung ilagay sa listahan doon. O plan, balik loob. Para makapag-umpisa uli kayo ng kanyang buhay. Kung tutulungan nyo kami sa aming kailangan. Pero, isang tuwid na sagot lang ang hihingin ko sa inyo. Tropa nyo ba si David Pascal? Nasaan ang abogado namin? May karapatan kami sa abogado, di ba? Maawa ka sa mga kasama mo. Huwag niyo nang pahirapan ang sarili ninyo. Kung sasabihin niyo sa akin kung sino talaga ang inyong pinuno, wala tayong problema. Hindi namin alam ang sinasabi mo. Hindi niyo alam ang sinasabi ko. Hindi niyo alam. Hindi niyo alam ang toneladang cocaine na inahon niyo galing sa laot. Sabihin niyo nga sa akin, saan yun? Galing sa isda? Ha? Galing sa ilalim ng dagat? Galing sa langit? Paliwanag niyo! Sige! Magmatigas kayo. Pahihirapan niyo ang lalong sarili niyo. Lambat namin ang nakahook nun. Hindi namin alam na may laman sa loob yun. Tumingin sa akin. May mga baril kayo. At nakipagtutukan kayo sa mga sundalo ko. Kung ayaw niyong humirap ang buhay ninyo, sabihin niyo sa akin ang totoo. Sabihin niyo sa akin kung sino ang pinuno ninyo. Dumating na abogado nila. Kasunod nila. Pasukin mo. Can I talk to my clients in private? Go ahead. Hindi ko pa rin nakakausap si Rian, General. Nagkahagulo pa sa kampo nila dahil sa mga tauhan natin nahuli. General, paano lang anak ko nahuli? Ito ang pangako ko. Babalik silang lahat sa inyo. Dahil hindi ako makapapayag na basta na lang makukulong ang mga kaibigan natin, ang ating mga kapatid. At ayoko rin naman na mahirapan sila at masaktan. Huwag kayong mag-isip ng masama. Hindi makakatulong sa inyo yan. Ano ang plano natin, General? Franco, ihanda mo ang mga tao. Lalakad tayo. Kasama ako. Magbabantay tayo at kukuha ng tiyempo. At hindi ako babalik dito na hindi ko silang lahat kasama. Huwag na mag-alala, huwag ka, ha? Huwag na mag-alala, pangako mo sa inyo yan, ha? Anong plano mo sa mga captives mo? Wala kang balak i-transport sa Manila? High risk ang mga nahuli mong yan. Kulang ang facilities mo rito. Chopper ko nga sana, kaya lang negative. Walang available na chopper ngayon. Kaya land trip kami. Ay, high-value captives sa mga yan. Alam ko rin na natatakot sila kapag nagsalita itong mga to. At alam ko rin na hindi nila papayagang mangyari yan. Well, tama ka. Never underestimate the enemy. Nakahanda ang tropa. Nakahanda kaming harapin sila. Men, roadblock. Roadblock. Copy, sir. Copy. Prepare for possible ambush. Prepare for possible ambush. Sir! Inarangan yung daan natin. Mga sibilyan. Pero nakapwesto na yung mga tao natin. Hold your positions. Ang priority, mga civilians. Papunta na ako dyan. Pakawalan mo yung mga kasama namin!
hindi niyo pinakawalan yung mga kasama namin, pasasabugin ko ang bus na ito! Hinto mo. Dandahan, dandahan. Bilangan mo ang mga yan. Kapag hindi bumigay, lumayo na kayo. At pasabugin niyo yung bus. Opo, General. Isa! Dalawa! General! Sakto ang dating mo sa bilang ko! Gusto nila kunin yung mga kasamaan nila. Kapalit yung mga tao ng bus. Release the prisoners now. Sir! Release the prisoners now. That's an order. Now! Men! Release them! Now! Sumakay kayo! Dali! Franco, sabihan mo ang mga tauhan natin sa radyo. Sa Santa Ines tayo magkita-kita. Opo, General. Lahat kayo dumiretso sa Santa Ines. Bilisan niyo. Franco, iwan niyo muna ako. May aayusin lang ako. General, masyadong delikado kapag iniwan ka namin dito mag-isa. Makinig ka sa akin, Franco. Alam ko kung anong ginagawa ko. Kuhanan mo ako. Akin na yan. Tara, dali! Isa niyo. With the civilians! Status! 58 seconds! Are we clear? Sir, clear! Clear! Pinahon lang ho kayo. Itabi mo! Itabi mo! Punta kayo! Maghintay kayo at babalikan ko kayo. Yes, sir. Puntay kayo, dali! General! General! Tulungan niyo sila! Tanggalin niyo yung mga bosas! General! Baba! Taas mo yung kamay mo! Hayop talaga kayo! Mga militar, tatapang! Palibasa wala akong baril! Ganyan na ba kayo ngayon, ha? Ganyan na kayo? Ha? Ha? Chaco? Siya
Tiago? Sinong Tiago? Ha? Tanggalin mo na yung maskara mo. Huwag mo na akong lokohin. Tiago. Sino si Tiago? Kabisado kang Gibbs mo. Kailangan mong pagbayaran lahat ng kahayupan na ginawa mo. Sa lipunan, sa batas, at ang pagkamatay ng anak ko. Anak! Sinong pumatay sa anak? Ah! Naalala ko na. May nagkwento sa akin ito. Ngayon tungkol sa anak mo. Pero wala ka raw nagawa. Mahina ka talaga. Hindi ako interesado sa kwento. Diyan ka lang! Ayun ka! Huwag kang kikilos ng masama! Tara! Tara! Diyan ka lang! Diyan ka lang! Ah!